So ayun guys, ang nangyari sa atin guys, pinospone ng club yung training ng last week. So ayun, walang ginawa natin. Siyempre magpa-follow up toss tayo. Kailangan natin sila dalhin sa malayo-layo dahil bababa yung station nila. So kailangan nating ipa-memorize sa kanila na dito yung daan, follow up toss. So ayun nga guys, sa follow up toss natin na yun, ang nadisgrasya nating ibon, tatlo. Tapos dalawang ibon natin ang nadisgrasya sa low flying. So tinawag sa akin. So yung ban nandun sa sayon, tinawag na lang sa akin, tinanggal na nila sa paa, nilibing yung ibon, naawa sila. So guys, ito yung dalawa natin naman, kawawa naman. May tama ng hawk. So ganun kalupit guys, sabi ko, hindi naman basta-basta mawawala ibon natin. Siyempre marunong na umuwi yan. So yan guys, so dadali tayo sa training tsaka low flying, no. Tapos dito yung isa guys, dito yung isa natin. Sige natin dito guys. Woo! Nakakalungkot. Pero ba't ka malulungkot guys? Hindi pwede. Ayan guys, o dyan ka muna. Huwag ka munang steady ka lang dyan. Bukas na lang tayo lagay sa kabila. Okay, ayan nga guys, wala. Ang gagawin natin, laging pinupospone yung race. So tapos pinagsama yung yearling tsaka money bird. Hindi dapat yun, no? Dapat separate ang money birds. So ang gagawin natin, ay hindi atin yung club. So hindi tayo makapag-decision. So ayun. Okay guys, so ayan na sila. Iloload ko na sila sa truck, maanda rin truck natin. Okay, so update ko na lang kayo siguro doon sa location. Video lang tayong konti. And then bukas doon, abang tayo bukas. So matulin to guys, kasi yearling, no? Hindi yan young bird. Sana magabang ako 12 o'clock pala, magabang na siguro ako. Hindi natin masabi. Okay guys, so samahan nyo ako bukas. Mag-ano tayo, bahala na kung anong resulta natin, manalo matalo. Hindi natin masabi. Okay guys, so guys, pahabol. So kayo ingat kayo. Hihintayin ko kayo bukas. Wala lang magpapauli sa hawk. Kayo, mga alaga ko kayo, sana umuwi kayo, wala sugat. Bilisan nyo, galingan nyo. Dahil abangan ko kayo bukas. Ayoko nang may mawawala pa sa inyo. Alagaan ko kayo hanggat may buhay kayo. So yan guys, so abangan natin sila bukas. O ingat kayo ingat. So pagdasal natin sila guys, kasi may buhay din yan. So may damdamin din yung ibon natin. So paparoning hinihintay kayo ng mga natin, mga fans nyo. So ayun, hindi man tayo viral, pero guys, viral kayo sa puso ko, pati itong mga ibon na to. So ayun guys, okay, ingat kayo bukas. So here we go guys, may ibon na sa loob, basketing. Pagod sa unan, nandun na sa unahan yung ating old bird. Yeah, the rest is all young birds. Ito sila guys, yun, yan sila Oreo. Okay guys, update ko na lang tomorrow sa ating race. Hey guys, last lap. Ito na, kapit natin. Abangan na. Pero guys, mamaya pa, time check, 8:09 yata, 8:09. So ayun guys, kakabit ko lang tong clock kasi may trabaho pa hindi ba ako tapos. So ga-half day lang tayo. So guys, ibilitawan yung ibon sa time natin dito sa amin 6 o'clock, 6:30 yung B race, 6 o'clock yung A race, 6:30 yung B race. So kasi guys, doon sa pinaghagisan guys, 7 doon at 7:30. Maaga doon ng ahead ng oras doon. Sa liberation time daw, ahead ng 30 minutes yata sa pinaghagisan sa Ontario. So ganun ang nangyayari, kaya
ahead lang ng 30 minutes. So expected ko 12. So yun, hopefully magwagi today. So ayun guys, update ko kayo mamaya sa abangan. Okay, time check guys, 12:03. So hard race, so, wala pang ibon. So hindi natin alam kung nasa na ibon, naligaw. So nawala yung ano nila dati, 11 lang, nandito na, wala pa. So update ko kayo guys mamaya. Mapadali pa, makasilat. Pasok! Makasilat pa eh. Makasilat pa. Ito pala yung babae matulik. Makasilat pa. Sige. Konti-konti lang yan. Ay, dagit. Sana ano, Maniford. Sino kaya to? Bilisan mo. Maniford pre. Hawakan mo. Come on. Anong kami? Butang ina. Baba. Men, anuin mo na. Force mo na. Force mo na. Trail siguro yan. Wait, blue bar ba? Checker. Uy, puta lumampas pa. Sok. Sino yan? Yung ano mo? Yung may ano din sa mata? Si Pril. Tangina, hindi rin. Ay, Manibird ko yan. Ang ganda rin yung uwian niyang, ganyan din yung uwian nila last year rin. Maganda rin. Yung dalawang yan, magkasab. Ako Manibird din yan eh oh. May makuha naman ako pang YouTube. Welcome back guys. So ito na yung ating result. So guys, kung nakapansin nyo, kulang yung video. So yung ano, di ko alam, minsan pag in-on ko, di ko alam kung naka-on o ano. So maraming na-miss na video yung GoPro. So hindi ko alam bakit hindi ko nakuha ng lahat ang ibon. Saka isa pa, medyo na pressure kami nung una eh, kasi nga dun sa Manibird. So back to Manibird guys, medyo sinuwerte ng konti ang Manibird natin ng konti. Nanalo rin naman tayo ng konti, at least hindi tayo luwaan guys. So balik tayo sa sa young bird natin saka sa old bird. Ang old bird natin ang first bird natin is 12.19. Ang young bird natin is 12.35. Halos abutin nila yung yung old bird, matulin yung talaga yung yearling. So kasi praktisado yun syempre. So ang speed ng ibon natin dito is first bird natin is 1400. So 1400, tapos sa yearling natin is 1457. 1457 point something. So ganun kalakas yung yung yearling. So binitawan ng ibon doon ng 7 o'clock liberation time doon, at saka isang 7:30. So 7:30 yung isa. Pag dito naman advance ng 30 minutes doon, dito sa atin ano pa lang yon, 6:30 pa lang sa atin yon, yung oras na yon. 30 minutes lang ata ang advance doon. So ang advance doon, so nauuna ron 7 na ron, dito 6:30 pa lang. So ayun ang so guys, so 6:30 binitawan doon. Ang first bird natin dito is 12:19 sa old bird. So parang 5 hours and 40
45 o 49 something lang. So kinuha nilang ganun kabilis guys, wala pang 6 hours. So sa ano sa young bird is ganun din. So mas mababa yata ng 5 minutes, kinuha nila ng mga 5 hours and 45 something minutes. Ganun kabilis yung ibon natin. So guys, ito na yung result sa akin. So nakita niyo yung ano natin, yung old bird. So guys, nag-pooling dito. Let's fight paano nagwagi tayo ng $220. So ayan. So number 6 tayo. Kasi wala naman akong pipiliin eh. 6 lang naman yung ibon natin eh. So pero kita mo guys, may mga guys na mga hindi nag-clock oh. So dito 2:30 na yata eh. Ayan 2:30 na. 15:30 na eh. So nag-print na ako kasi ano rin naman yun eh, pang saysay nun. So ito nga si Blue number 24 Pero speed ni Blue, tingnan nyo naman ano pa rin. 1200 pa rin, 1227. So dumating si Blue 113 na eh. 113. Wala una na. So, biyay na si Blue ng halos isang oras. Kulang-kulang isang oras. So pick bird kami rito. At nakuha ko din yung tatlo naman yung atin, nag-pooling. So, sinuwerte naman. Kahit pa paano. So, ayun ang ating ano. So, Ontario, 300 miles to guys. 300 miles. Kasi sa sukat natin is 302. And guys, 302. Sukat natin. Ayan. Alright. And then, sa old bird guys, ito. Ay, sa young bird. So, old bird dun. So, ito lang guys, ang pumasok nating ibon. Ay, isa-isa. Ayan guys. Isa-isa yung dumarating ibon. Ba't pa isa-isa yung ibon natin? Ganun. Isa-isa. Kaya, yung video namin, hindi ko alam. Biglang may susulpot. Hindi namin nag-videoan. Tapos ito na yung ano natin. Medyo behind ng konti na. Ayan. Behind na. Ayan. Yung grupo natin. So, yun. Ito pa guys. So, ayan pa guys. Iba natin. So, dito guys. Tapos nawala yung 5304 natin. Lagi nating first bird sa 200 tsaka 250 miles. Pagdating sa 200, 300, nawala. So, kapag kakahapit, ba't ganun? Ang nangyari sa 5304, yun ang inaasahan pa naman namin na matulin. No? Sabi ko, baka ito na yung mag-first sa money bird. Siya pa yung nawala. Kasi guys, pinagsama nga yung money bird. Tsaka, sinama sa race. Dapat, sineparate yung may mga pusta na ibon. Yung may pera, kaya nga tawag money bird eh. Money pit, yung tawag. So, ayun ang nangyari. So, ayun, guys, second place. Nakuha natin second place sa money bird. So, money talk na lang ang nangyari. Sabi ko, diba, minsan sinasabi ko guys, diba sa vlog, sa America, money talk. So, yan, money talk. So, nagpiprint lang ako ng certificate pag talagang nakuha ko yung 1 or 2. Yan, 1, 2, 3. Pag nandyan ako, piniprint ko. Kumukuha ko certificate. So, yan, tataka kayo. Wala akong masyadong certificate. Pero may certificate tayo. Alam niyo naman sa mga ibang vlog natin. So, kung tutusin guys, may mga certificate to, di ba? Saka yung mga 250 natin, nandyan tayo palagi sa top 10. Ito mga to. Lahat yan. May mga certificate yan. Sa mga ibang vlog natin. Makita nyo naman ibon natin. Lagi nasa top 10. Hindi nawawala. Dapat siya may mga certificate yun. At saka ang gaganda ng speed ng ibon natin. Talagang 1400 to 1600 naglalaro. Halos 1700 na nga yata yung ano natin eh. May isang race tayo. Yata yun. 200 ba yun? O 150? Halos 1700 na yung ano natin, speed natin ng kalapati natin. So guys, ano pa bang kailangan ko sabihin? So ayun, nanalo tayo ng pera kahit paano. Ko-convert ko sa Philippine money na lang. Siguro mga 120,000 din sa Philippine money, mga 2.5 din sa dollar. So ayun.
medyo binilis tayo ni Lord na hindi tayo ma-disappoint na masok pa rin tayo sa ano. Tapos one day guys, papakilala ko sa inyo itong mga kalapati na to. Siguro yung next vlog natin. So, salamat sa pag-support nyo sa race natin. At hanggang sa uli, hindi nyo ako iniwan. Pinanonood nyo yung video natin. Nandiyan lang kayo, tinapos nyo from the very start ng race natin kung ano yung magiging result natin. So, ito guys, yung result natin. At least meron tayong achievement kahit paano. So, hindi naman palaging nasa huli. Hindi rin naman palaging nasa una. Malay mo, nasa next year. Malay mo, nasa top naman tayo. So regarding naman dun sa breeding natin, so si Oreo, si Blue, State Race ko, yung ating ano pa ba natin, Johnson 46 natin, yung mga 305 natin. So kinuros natin sa Ganus. Titingnan natin kung ano magiging result next year ng breeding na yon. So medyo excited ng konti. So medyo matagal pa, next year pa eh. Kasi nga gawa ng wild pair dito, wala kami young bird. So yearling, yung pinaka young bird namin, yung binilid ngayon next year para gamitin. So ganun ang ganun na nangyayari. So ano ko pa bang hindi ko na sasabi sa inyo? Ang siguro lang hindi ko na sasabi sa inyo, hindi man tayo viral, at least guys, viral kayo sa puso ko at itong mga ano natin, mga magagandang puso nating magagandang loob nating mga tunay na sumusupport sa atin, nandiyan dyan palagi sa atin nanonood at sumusupport sa ating channel. So maraming salamat sa inyo at hindi nyo ako iniwan. Ano pa ba ang aking masasabi kundi maraming salamat sa inyo. So see you next vlog siguro. Mag-update tayo ng ibon, kung saan galing yung ibon natin, ganito, noros natin sa ganito. Papakilala ko nyo yung ibon natin na paraging nasa top 10, hindi man number 1, at least nandiyan dyan siya, konting-konti lang naman diferensya. Magandang ibon na rin yun, kung isipin nyo magandang ibon na yun. Yung ganun. Siguro nagkakatalo na lang kami talaga sa conditioning, sa training, or sa dinadaanan ng ibon. Kung may manakaharang na mountain, ganyan. Ganun na siguro nagkakatalo yun, hindi ko masabi. Kasi may history nga yung Medford na may nagkwento, yung Medford talaga yung tinitira ko, tsaka dun sa dating may nagre-race dito. Talagang hindi niya mabit. Parating nagkaka-diferensya ng seconds, ganyan. Baka yun ang nangyayari sa akin. Hindi ko rin masabi. So yun nga guys. So paano guys, medyo mahaba na yung video natin. Yung aking pagsasalita dito. Maraming salamat. Huwag nyo naman kalimutan na mag-like and share ang ating video at i-subscribe at i-hit nyo na yung ating notification bell para updated kayo sa lahat ng ating video. Sa mga bagong subscriber, at maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo. At para makita nyo yung ating mga video, yung mga nakaraan nating video. Maganda makita nyo paano yung ating ginawang mga technique sa pagre-race. So guys, thank you so much. God bless you all. At ingat-ingat po kayo sa Pilipinas. Mag-ingat kayo palagi. So kapit kamay na lang tayo para sa ating bansa. Thank you.